Akin na batuta mo, ilabas mo! Sir, Excuse me, sir. Excuse me, sir. Naglaway. Sunod dyan, papahira ka ng laway. Ayan na nga! Pinagawa mo atay. Puro kay Emil eh. Yan ang hirap sa yung bata ka eh. Sasama-sama ka sa palengke, sinabi wala ka tayo. Kumayo kayo ang dahil itong like mo commentator na ito at masyadong Tumataas na presyo ng bilihin. Wala kang ka-date nung Valentine's. Magulang mo nang di nakikinig sa'yo. Anak mo nag-feeling na magiging ML Pro at yayaman din. Isa lang ito sa mga kalungkutan ng ating buhay. Kaya ngayon maglalaro tayo ng tumawa ka, talo ka para makalimutan natin ang mga ito. Alam nyo na, 3 buhay dyan, bigyan mo ako at atin agad simula nga. Buta lahat kayo tatamaan dito. Di pwede ako lang nahihirapan eh. Dapat masaktan din kayo. Galing kay Filipino may swag dealer. Please help. Hindi ko alam bakit nagkakaganito si Kuya. Nangyari. Hindi mo siya ganito dahil natatakot na ako. Karagis ka, hayop ka. Oo nga, may problema nga yan. Tunad! Ako natawa na, nainis lang ako. Galing kay ano to. Kuya. Marunong ka mag-Tagalog? Ay, buti naman. Isa akong professional photographer, pwede po ba kita ma-picturean, kuya? Planking! Oh, magandang miss ko yan. Doon nga sa gitna ng kalsada, kaninong tita yan? Yan ang random nun. Sunod! Yung sa kanila ang mananalo. 1+1. Magellan. Panood ko na to mga to. Yep, nalala ko pa to. 2+2. Napula! Bago lang yan, ngayon ko na nakita to. Yung huli alam ko na eh. Yan yung pinakamalakas sa kanilang lahat. Pinakamalakas na aura. May PhD yan. Sa pagiging isang Pilipino. Ano yun? Forever course yun hanggang mamatay ka eh. 1+1. 11 o'clock. Pinakamalakas na aura. Ito mo naman no? Galing kay crush ko mama mo. Uy, pre, andiyan ka pala? Apir. Ay, gago, sorry. Huwag ka sa kanya mag-sorry. Mag-sorry ka sa Panginoon. Sunod! Oh, may finding me lying in the ground after dating a 5'7" thick Filipino gahuli. Hayaan mo siya magluto! Hayaan mo, okay lang yan. Paglaban mo, I signed a death certificate. Noble at ibigay sa susunod na tao. Nganong inyo siya gipaluto po sa Bisaya. Kung alam niyo yung reference na yun, yung let him cook, pakain mo. Okay lang yan. The Grip Reaper. Kapalit yan eh. May kapalit ang lahat, di ba? Parang sa equivalent exchange yan, ha? Ginusto mo yan. Para sa inyo yan. Sa mga gusto ng kadate. Ayan. Sunod. Pag di kayo nag-ingat sa mga kadate nyo at makabuntis. Hawakan! Ano ba? Ate sinigurado na niya. Hindi ko siya natapon, tinapon ko siya. Ba, hindi tayo masisisi ng magulang natin. Wala sisihan, di ba? Nakakasunod, kontrolado naman, di. Itapon mo na din sa akong buhay. Maraming salamat. Minsan dyan ka rin magche-check eh, kasi magmumukhang ano, pag hindi ka bumili, magmumukha kang magnanakaw eh. Kailangan bibilin ka eh. Sunod. Oh, no. Ay, repengin ulit daw ako. No. Hindi pa wala pa akong pangalan. Isiskip ko na agad. 1, 2, 3. Kasalanan mo yan. Masermo na ka ng teacher. Ay mo magdala ha. Puro ka dekwat sa akin ha. Buti ka sa'yo. Sunod. You laugh, you lose. Mahina. Kumawa ka, talo ka lang. Mas malakas. Okay, Tetris. Paano ilalagay yung mahaba? May pangalan nyo mga yan eh. Alam nyo ba? Pieces ng Tetris. Ano to? Roblox ng kahirapan? Dahil mobile? The touchscreen works the same way as it does for those systems, but Nintendo 3DS comes with an extending stylus. Hello, little stylus. Mine. Ay, hindi ko magigets talaga ang humor sa TikTok. Sunod! Aling kay MG. Gelongs. Okay, nice. Okay, nice. Avocado. Tagal. Santon. Kahit saan. Stroke. Tatlong. Sobrang basag na yung humor. Nagagi. Charorama Shut the fuck up. No one cares. Ayun na nga. Filthy Frank Enjoyer. Alam mo na. Edgy na. Edgy yan. Sunod! Makalaman ang newsfeed ko. But,
Bro, inabog. Tanga. Ako yan. Nilak. F. At ito may sense, diba? Yung effort. Inang yarn. Shit, tara. Osit! Wait. Sabi ko. Ito takloban. Alam ko napanood ko na yun eh. Ine-edit lang kasi ulit sa ibang meme. Pero napanood ko na yun. Galing! Napaka-laugh trip. Pagalitan tayo dito sa Twitter eh. Ano yung photocopy? Laugh trip na talaga! Sunod! +1 lahat, +5 lahat. Papapili na natin si Sir din eh. Sir! Ano na naman yan? Pili ka, Sir! Kasi sermonan niya naman ako! Pili, tapos? The Tapos teacher! gagawin mo dapat. Bakit? Pero yung kayo bagsak lahat ngayon kung gusto ko eh. Possible ba yung mga Yes! Kapag hindi mo ginawa, walang sumasayaw dyan, baka may Wala! Kapag hindi mo ginawa, merong consequence or dare, gano'n. Yes! Hindi na ba uso mag-po and opo ngayon? Ewan ko, matandaan na lang ba ako? Simpleng po at opo lang, hindi naman nakakabawas sa pagkatao mo yun. Dahil na pag mas nakakatanda sa'yo. Yun lang naman hinihingi ko. Hindi naman kayo maging close sa teacher niyo. Opo lang. Eto ba? Buti nga, si teacher nyo, game na game. Eto ba? Diba? Nakatawa nga. Pero onting respeto naman. Kakabay gagawin mo, Sige, Sir. eto. Bigay mo na. Dugas naman kasi. Last one lahat. Ano ba yung isa? +5. Buti na lang! Wholesome naman. Sang school yun, pa-shoutout na lang sa comments. Alay kay Pokey. Tanginang Doraemon yan. Ramdam na ramdam ko yung gigil sa mura niya eh. Nakakainis. Kagi yung mukha niya. Nakita na niya yung bombola ni Nobita eh. Nakita ko na lahat. Saan to? Ito pa yung sa park to, di ba? Sa park yan. Ang pupo ng mukha niya, kakainis. Mahiwagang baul. Naiyak ako ng gag. Ang bobo kasi. Tagal mo isa kong buhay. Ang dami pa nito. Nakakainis. Sunod. Galing kay Cathy. Yan ang hirap sa yung bata ka eh. Sasama-sama ka sa palengke, sinabi wala ka tayong pambili. Lagot. Wala tayong pambiling gatas. Sasama-sama ka, puro pabili ka naman. Wala. Sama yung sa papa mo. Lagi yung iyak niya para sa tao. Ganun pala yun. Sorry, wala kaming kambing eh. Lagi si Satanas yan. Pag yan nagising mamayang gabi, di nyo pa yan kinakain. Yari kayo, magtatawag ng demonyo yan. Kala ko noong una, bata talaga eh. Kasi yung iyak eh. Rod! Oh! Napadabs siya. Kaya hindi oras. Ang sakit. Ang sakit magpigil, hayop. 3 strikes. Galing kay Rexil. Tricks ka nga. Makawe! Love skies! Takot na akong masugatan. Kasi may kinakana. Nung nakita mo meron ibang kinakana yung girlfriend mo. No? Adiri kayo lahat. Rod! Tapos ito yung mga tipo no mga branches na gumagamit nun sa mga mga may PWD. Hindi ko alam matatawa ko o hindi eh. Sunod! Watch till the end. Bibili ka? Ulit mo sabi mo, sinabi mo. Ay, sabi mo, paangutang ka. Para siyang kambing, sakto. Magkaiyak ko. Sabi mo yung kambing sa kanya. Ito, umiyak. Halika na rito. Ba't ka naiyak? Lulutuin ka na. Ba't ka naiyak? Naglaway Ba't ka na. naiyak? Sunod yan, papahirang ka ng laway. Ayan na nga, ayan na yung kamay. Nangalin? Nangalin utangin mo? Nagbayad ka muna bago umingi. Alin? Pupap? Kaya ng bayad? Bayad. Di swerte. Hindi libre lahat, boy. Ito kasi na swerte. Kaya na kita ng bayad? Sana lahat nadadaan sa iyak, no? Wala akong pambayad ng bahay. Hindi tumawa ka, talo ka to bata. Hindi tumawa ka. Hindi umiyak ka, panalo ka, ha? Tama na ta. Iba yun. Umiyak.
Tanong kita, alam mama mo? Alam ni mama mo? Tawagin mama mo. Tawagin mama mo. Bakit? Sige. Bibigyan kita ng pap, libre. Sagutin mo tanong ko. Para ka ba mag-plus? O, tsaka may quiz. Okay. Toilet? 5 plus 1. Ilan? Pag nasagot mo, bibigyan kita ng pap. 6. 5 plus 1. 5 plus 1. Ilan? Magellan. Anong sagot? 5 plus 1. Anong sagot? 5. 5. Dadagdagan mo ng isa. Isa. Ilan yun? Ay, isahan ka ba? Anong sagot? Bibigyan kita libre. Libre. Magkasagot mo. Anong sagot? 5 plus 1. Ilan? 5 plus 1. Bibigyan kita. Ilan? Anong sagot? Valedictorian pala to eh. Hindi ko alam. Hindi kita mabibigyan. Pag di mo alam. Okay, alam ko na ang natututunan niya sa kanyang magulang. Magaling! Hey! At least nabalik na agad siya. Maraming salamat. Sunod! Dahil kay Aldrin, di ba bisex ka? Nakakatrack ka ba about gender? Yeah, ganun yun, di ba? Eh di nagkakagusto ka rin. Hayaan nyo siya magluto. Hayaan nyo siya magluto, di ba? Eh, kanya-kanya ano lang yan. Kanya-kanyang risk, di ba? Kanya-kanyang paraan. Talagang magaling. A for effort. Yan ang mga score ko sa'yo. Sunod! May biyahe? Family. Putang ina! Patayo! Ay! Bay, hayop ka! Ang bilis nung Tambayan tayo. Ano mo? Hayop ka! Agad talaga ito si Tito Boy. Puso ko, hayop ka! Hindi lang puso, pati leg mo. Naramdaman kayong gano'n ni ate. Tsaka sumakit yung leg doon. Sigurado mamaya. Mamaya naka-neck brace na yan. Sunod, pwede na sa gobyerno natin. Galing kay valuable sector. Nakakaingit naman! Di ba bisex ka? Akin na batuta mo, ilabas mo! Ay! Ay! Private? Gusto ng privates? Bigyan ng private time. Lagot ka, Bakit mo hindi baril ang puputokin mamaya? Eh! Sunod! Ito. Gaano ka kasipag? Ay, net. Masusunog yan. Masusunog yung patong dyan. Itayo pa. Dahan-dahan kasi, boy. Pasok ka na. Kasi tigilan mo na yan eh. Ano pinagawa mo, atay? Puro ka ML eh. Mamaya niya na ako na lang. Kung bibitaw ng mahinahon ako. Yari ka. Nagsipag na nga lang eh. Gusto... May pinagmanahan sa tatay eh. Bakit kasi diyan ka minsan na lang magsipag doon, nasermonan pa. Yung mga talaga eh. Mga magulang talaga eh. May kasalanan eh. Kaya tagal-muli kong buhay. So, enjoy na lang ako. Maraming salamat. Sunod! Hindi! Oh! Hello! Didn't I do it for you? Pag nasermonan ka na ng tatay mo, sige, okay lang. Talaga yung Raven. Skater boy! Para yung sa kanina yung nag-spider. Okay lang, hindi siya nangyari. Nag-spider out siya. Hindi siya laglag. Galing kay Avelino. Good morning po, sir. Malalate po ako sa inyong klase kasi po may pilay po ako sa paa. Hindi po ako makagalaw. Magaling po ayaw ma-unsend. Unsend kasi. So, in-accept na lang. Tulpo mo na lang ako. Malala, ito na eh. Screenshot mo na ako nang walang context. Sorry po. Hindi po ako makagalaw. Okay lang, worth naman yung joke para matulfo. Sobrang worth. Minsan may kailangan sumalo. Minsan may kailangan tayo sakripisyo para sa komedya, di ba? Laugh trip. Sunod. Galing kayo. So, yung dati kang biker. Di yan safe. Masasermonan ka, hindi ng tatay, pero ng traffic enforcer. Sige ka.
Galing. Yan, sige. Very good kayo. Pag-untugin ko kayong dalawa eh. Sunod. Ayan, sa kapunta. Rekta langit ka, kasabay mo siya. Sige, ganyan-ganyan pa kayo dyan. Sunod. Yung tropa mong sumisingit habang nagkukwento ka. Inyo ang Panginoon. At naway pagpalain kayo na makapangyarihan Diyos. Pagpalain ka Ama, rin. At Anak at Espiritu Santo. Amen. Pero Umayo tanda pa rin kayo. po ang ating pasalamat. Umayo kayo. Umayo kayo. Ano ba itong like commentator na ito at masyadong katikatera? Ha? Umayo kayong taglay, ang pagpupurit, pasasalamat sa Hindi may Holy Spirit kapal. agad. Initara na sermonan siya sa sermon ni Father. Sarap na walang buhay. Ayop kayo. Hindi Holy Spirit ang sumanib sa kanya eh. Demonyo. Sa yung demonyo ang pare ngayon. Kasi may ata leche ata, di ba? Ano ba itong leche? May lakad si ate, nagmamadali na. Ma'am, pwede po ito. Pag di po pwede yan, ma'am. Nice. Meron tayong memer dito. Yung ginawa niya. Basketball ginagmay. Oh, half court lang yan, oh. Half court. Let's go. Mas fit pa yung mga yan sa mga ibang nanonood ngayon. Very proud of them. Andun yung bata ko na naipit. Ito yung bata na naipit kanina, ito yung pinapanood. Alam mo na. Ay, pocha. Ano, oh. Saan ka pa? Oh, 1.5 points yan pag na-tres yan. Hindi. Oh, sa lapit. Free throw. Hindi, kulang pa. Ano daw? Ayan. Hindi umabot. Oh, ang palakas ba yan? Ang simpleng kaligayahan lang, di ba? Point guard ba lahat to? Parang ano, yung parang mga... Ang tawag sa ganito? Tawag sa ganun eh, yung naglolokohan lang muna. Tago siya. Sunod. Oy, umiiyak na baka sumbong sa mama mo. Masermonan ka naman ng tatay niya, di ba? Hindi dahil sa kagaguhan niya. Maraming salamat. Sunod. Excuse me, sir. Do you speak English? I am a street photographer and I like your hairstyle. Gato karami. Can I take a few pictures of you? No? Oh, pakipalo. Oh! Tanggalin mo yung shorts. Ilagay. Bawasan mo na shorts yun. Si Bolbol po! Si Bolbol, oh. Panguli kay Kuya Will. Tirahin nyo ako araw-araw. Minumin. Ay, gusto ko yan. At ito nagtatapos yun. Kung natawa kayo, tawa kayo sa mga pinaggagawa natin, di ba? Kung pwede like. Kung kailan ba natin pindot nyo itong bell sa baba at masaya na ako, Paolo Mamala.